Maayong hapon, Mindanao. Adlawang Sabado, Enero sa East, 2024. Live, Gikan, sa Brigada News Center. Ihatud namo kaninyo ang mga nag-unang balita, Gikan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. Mga balitang gitutukan sa news team. Ako sa si Brigada, Rona Mohemulta. O giniang, Brigada, Mindanao. Mas Palawan pa <coughs> sa Kapisa. pasaka na karong adlawa ang kasong murder. Batok sa 52 anyos nga midunggab patay sa duha ka batanong babayi sa Purok Uno, Barangay 2A, Davao City kagahapon sa buntag. Samtang ang sospek nagmahay sa gibuhat nga krimen. Ibrigada mo, Gib Maing. Gika takdang iduso sa San Pedro Police Station ang kasong double murder batok sa biodo nga si Marshal Gonzales, 52 anyos nga suspect sa pagpatay sa dua kadalaga sa Purok Uno, Barangay Todash A, Davao City, Kagapon, sa Buntag Sa pakiginabi sa Brigada News FM Davao, kang Police Major Marvin Hugos, Station Commander sa San Pedro Police Station, giandam na sa ilang buhatan ang kaso batok ka Marshal Ilabi na nga niabot na usab ang mga kabanay sa mga biktimang sila si Cora Oral ang sagit, 20 anyos o alias Joy 15 anyos. Sigon kang hugos, base sa pasiunang investigasyon sa iyang masakop, bugtong gihimong rason sa sospek sa paghimo sa krimen, mao ang kabanha sa duha. Bukan lang daw siya, ay uh, pa, uh, siya sa mga bitima. usahay ko daw, uh, tunay doon ay mga kaubad niya, ang uh, niya. basta sir, ang niyang rason is na kasabaan lang daw siya, nasamukan lang daw siya. Dungan ini ni, gipa salamatan ni Hugos ang tugbang ni ining Digos City Police Station og media sa paspas nga pagsikop ka marshal sa barangay Kapatagan Digo City. ...nasulan usabog interview sa brigada team ang suspect gibotiyag ni ini nga nagmahay matod siya sa iyang gibuhat. Magpasahero naman naman Omana dawat na lang hayaan pa sa ito hindi na uwi tayo magpa-buy magpa na lang nasa iran usab, nga kanhinang nabilanggo ang suspek tungod sa kasong frustrated murder apan nakagawas human na ariglo ang kaso kahibalo ang ang mga biktima ang baguhay pa lamang nagrenta sa Purok 1 barangay 2-A aron magtrabaho por sigido ang makabanay sa duha ka dalaga nga iduso ang kaso aron mahatagan og hustisya ang brutal nga pagpatay sa ilang mahal sa kinabuhi sanglit kung subayon matod pa ang kostumbre og balaod sa mga lumad kinabuhi usab kinabuhi usab ang angay ibalo sa gikuha nga kinabuhi sa duha ka biktima in the heart of changing lives kini si Brigada Gibmaing Brigada News Patay ang usa ka top 2 most wanted person sa kasong carnapping with homicide human nga misukol sa otoridad sa Matalam North Cotabato Lalaki gipabutahan matud pa mga pulis nga nag-issue sa warrant of arrest rason sa pagbalos ug pabuto kaniya. Ibrigada e mo Eva Molina. Patayo man misukol o nakikpinusila sa kapulisan ng Gilang Top 2 Provincial Most Wanted Person dito sa Sityo kondring Barangay Marbel, Matalam, Katabato, kani at tumila pa yung Base sa report gikan sa buhata ni Police Lieutenant Colonel Arnel C. Melo Catones, hepe sa Matalam Municipal Police Station, giila ang namatay nga suspect nga si alias Totski, 33 anyo o residente sa Barangay Marbel, Matalam, Katabato. Sa pakiginabi sa Brigada News FM Kidapawan kay Lieutenant Colonel melocotones Gibo ni ini nga giadtuan sa iya mga sakop sa Matala Municipal Police Station o PNP SAF ang nahimutangan ni Alias Tutski sa Barangay Marbel aron isilbi ang warrant of arrest sa kasong pagsupak sa RA10883 o Anti-Carnapping Act of 2016 apan gipabutan sila ni Alias Totsky mibalos ang mga tridad ug naigo ang suspect gidala pa sa ospital ang nesgutan nga wanted apan gideklara kini sa doktor nga dead on arrival sumala ni Lieutenant Colonel Melocotones na lambig ito sa iligal nga duga ang namatay kung asa ang mga kaubanan ni Ini gipahigayuna na usabog operasyon sa mga otoridad sa Milabay nga Tuig 2023. Report gikan sa Matalam Katabato, ako si Brigada Eva Buhayan Molina in the heart of changing lives, Brigada News. Usa ka estudyante ang patay samtang tulo ang angol human nga mabanggaan og boom truck sa Zamboanga City. Truck nawadan matud pa og preno rason nga gidaro ni ini ang mga estudyante. Ibrigada mo Marco Polo Muta. Patay ang isang estudyante habang sugatan naman ang dalawa ng araruhin ng boom truck kasamang isang motorista at ang backrider nito sa kahabaan ng MCLL Highway sa Barangay Kulyanan, Biyernes ng Tanghali dito sa lungsod ng Zamboanga. Mabilis na binawian ng buhay ang 15 anyos na grade 7 student na kinilala bilang si Marian G. Mortales, residente ng barangay Gisaw, matapos ang matinding pinsala na tinamo sa ulo at katawan. Sa inisyal na investigasyon ng Police Station 4 Kulyanan, Dakong alas 12.26 ng tanghali nang maganap ang insidente habang binabagtas ng 12-wheeler boom truck ang nasabing lugar na maneho ni Arman Villamin Laranjo nang mawalan di umano ang preno at inararo ang motorsiklo na minamaneho ng isang nangangalang John Teres Ongloy Tutanes. Sakay ang isang backrider na kilala bilang si Danica Tutanes, membro ng Philippine Coast Guard at, at kasama din sa nasagasaan ang dalawang grade 7 student na tatawid na sana sa kabilang daan ngunit nahagip din ng nasabing truck. Sa tindi ng salpok ng sasakyan ay kaagad binawian ng buhay ang estudyante na si Mortales habang sugatan naman ang kasama nito na si Michael Kaela Francisco na kasalukuyang kritikal ang kondisyon sa pagamutan. Sa ngayon, nasa kustudiyan na ng pulisya ang driver ng truck para sa agarang disposisyon. Ito si Brigada Marco Polo Muta in the heart of changing lives. Brigada News. Patay ang tulo ka indibidwal human malambigit sa banggaanay ang gisakyang duha ka motorsiklo sa Taguluan Misamis Oriental. Rason sa insidente, pag counterflow sa usasa nalambigit nga motor. Ibrigada mo Arnel Dablo. Patay ang tulo ka indibidwal nga pulos sa motorsiklo sa madugoon nga aksidente sa Barangay Road Dinugon, Santa Ana, Taguluan Misamis Oriental gibutyag ni Taguluan Municipal Police Station Officer in Charge Police Captain Rodela Badan nga duha kasusamang motorsiklo ang nalambigit sa aksidente. Karon sa na-identify naman tong anin ni Bagaga di na. dayon karon ang ang both parties ura gula man sila ay plano nga na atong kay ang dawat ta nila nga uh, aksidente na nitabo. So, ayun pa ma-up sila o kung sa training na hindi na siya magsimbunga, hindi <laughs> siya sila ang mga kaning uh, biktima nga baluan nga base sa investigasyon ng unang motorsiklo ang gimaneho sa usa ka driver nga dunay usa ka angkas mopadulong unta sa dinugon Santa Ana sa Nesgutan nga lungsod samtang ang ikaduhang motorsiklo nga gimaneho sa usa ka Ninyo J Maniego padulong unta sa Santa Ana proper apan mi overlap kini o may counterflow hinungdan nga misungag kini sa unang motorsiklo resulta sa ilang head-on collision resultas sa pa panagbangga na kahiagom sa fatal injury sa ulo o sa lembahin sa lawas ang driver o angkas sa unang motorsiklo. Nga dala pa sa ospital apang gideklarang dead on arrival. Pasidaan lamang karon ni Captain Labadan ilabi na sa mga motorista nga dublihon ang pag-amping o kung mahimo maghinay-hinay sa padagan aron walay kinabuhi nga masakripisyo. In the heart of changing lives, kini si Arnold Dablo, Brigada News. Arestado ang usa ka babayi human kini makuhaan og ilegal nga droga sa jail guard dihang mibisita sa iyahang na priso nga live-in partner. Gituuhang shabu na recover sulod sa iyahang pantyliner. Ibrigada mo Raymond Oktubre. Wala makalusot ang usa ka ginang human kini masapon sa jail guard nga nagdala kini o ginadili nga droga at sa atol sa pagbisita niya sa iyang live partner nga usa ka bidilanggo con person deprived of liberty sa Butuan City Jail. Gila ang suspect kasi Victoria Divino Josue, 49 anyos, kasampangan kining nagpuyo sa Porok 3, Malangay, Pigdaulan, Nindak, Bayan, Sabotuan nakuha sa iyang posisyon ang usa ka sasyay nga gituohang Shabu nga nakasulod pa sa panty liner. Sa kasantangan, anaana -ana sa kustodiya sa Butuan City Police Station 3 ang maong suspitsado nga nakatubang sa kasong kalapasan sa Republic Act 9165 kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. In the heart of changing lives, kini si Brigada Raymond Octubre, Brigada News. Dugang pang pa mga balita sa pagbalik sa Brigada Mindanao. Mga driver sa duha ka motor siklo angol human nagbangga sa barangay Salaman Libak Sultan Kudarat samtang mga sakay nakaangkon usab og minor injuries. Ibrigada mo Ian Alion. Para isinugod ang kapwa sugatang ang biktima matapos ang naganap na disgrasya pasado alas sa 55 kaninang umaga sa bahagi ng Sitio Marigaiga, Barangay Salamana, Payan ng Lebak Sultan Kudarat. Positibong kinilala ng Brigada News Team ang sugat ang biktima na si Chairman Alan Kabagani at ang backrider ni nitong si Dato Andy Matabanaw, parehong residente ng Barangay Salaman. Habang kinilala naman ang biktima sugatang motorista na si Halil Jarol at dalawang backrider na napag anak Jarol na kapwa residente ng Sitio Gintali sa Barangay Puloy-Puloy ng nasabing bayan. Sa eksklusibong panayam kay Serafina Kabagani ng Brigada News FM Lebak, ang kabiyak ni Chairman Kabagani, galing sa isang meeting ang kapitan at ang angkas nitong si Matabalaw sakay sa isang motorsiklo na binabaybay na sana patungo sa kanilang tahanan sa nabanggit na lugar ng pagsapit sa pinangyarihan ng aksidente, sinalpok ng umaharurot na motorsiklo na minamaneho ni Jarol. Uh, Naghanap kami ng ano, kumuha kami ng ambulance kasi pa-forward namin ng regional kasi yun ang advice ni Doc. Mm. Kasi kailangan daw masitiskan. Kasi oh, okay. yung ulo niya laging dumudugo. Ma'am? Uh, dito sa ulo tapos na nakadapa daw siya. Nakad Ngayon na maramdaman niya na masakit daw ang dibdib niya. Mag Mga salita. paa niya nangasugatan? Opo kasi nagsisinyas pa siya. Kasi inaapura kong pa-forward na pero nagsisinyas niya na sabi niya relax ka lang, relax ka oh. lang. Dahil sa lakas ng impact, nagtamu ng sugat sa ulo si chairman at galos sa iba't ibang katawan habang ang sakay nitong si Matabalaw ay nagtamu ng pilay sa kaliwang paa at parehong nakaramdam ng pagkahilo. Malaking sugat naman sa bibig at gasgas ang natamu ni Jarol maging sa angkas niyang anak na lalaki sa mukha at imalang walang galos naman sa kanyang anak na babae. Samantala, dahil sa sugat sa ulo ni Kabagani, minabuting dalina sa Cotabato Regional and Medical Center ayon sa sumu Huling doktor, yan ang report mula dito sa bayan ng Lebak, probinsya ng Sultan Kudarat. In the heart of changing lives, ito si Kabrigada Ian Alion, Brigada News. Patay ang usa ka lalaki human nga mabanggaan ang usa ka baka nga ana sa tunga sa dalan sa Dahikan Mati City tungod sa kusog nga impact patay usab ang baka nga nabanggaan Ibrigada e mo Rene Canoy Patay diha diya dayon ang usa ka 20 anyos human na bangga nini ang baka tunga-tunga sa National Highway sa Barangay Dahikan, Mati City alas 9:45 kontak na kagabi. Eh. Biktima gilang si Bernard Amarillo, residente sa Purok Bombil Upper Madang Barangay Central ning Dakbayan sa Mati. Base sa investigasyon sa Mati City Police Station, kalit nga mitabok sa dalan ang baka ug wala na nabantayan sa biktima hinungdan nga iya kining nabanggaan nga miresulta resultas iyang hineraling kamatayan pantayon na kini na ang ikaduhang disgrasya nga natala o gikalambigitan sa mga buhing baka nga galatagaw tunga-tunga sa kagawion din mga nabusab kini o pagkaon. Sa kakusog sa impak, apil sad nga namatay ang maong baka. Matod ni Barangay Dahikan Kagawad Ronald Atuma, hangtod karon wala pa nagpailang tag-iya sa maong baka. Ginala pa sa balay tambalanan ang maong driver, apang gideklara gihapon kini dead on arrival. Report gikan sa Mati City in the heart of changing lives. Kini si Brigada Reniknoy, e Brigada News. Patay ang payong-payong driver samtang samdan usab ang tulo ka mga sakay niini. Human gibanggaan og pick-up sa MacArthur Highway, Lower Binugaw to Real Davao City. Ibrigada mo give maing. Dead on the spot ang usa ka payong payong driver samtang samaron usab ang tulo ka masakay niini humana bangga og sakyanan sa MacArthur Highway Lower Binugaw to Ilning Dakbayan alas 7:15 sa buntag Enero 5, 2024 gila mabiktima nga si Ibrahim Adsaman Kabuyam 47 anyos payong payong driver kinsa nakabsan sa iyang kinabuhi og ang masamaron giila nga sila si Barhama Sajid 51 anyos Daya Noel Gumaya 42 anyos Jennifer Malakambong Linambot 45 anyos susamang residente sa barangay si Rawan Turilling Sudad samtang ang kabangga ni ini nga pickup type gipanagiyahan sa usa ka MC Milan Pilayo Teheda residente sa Abakanhan Kabaruyan Libungan North Cotabato ang gimaneho sa usa ka Richard Jan Dacolyo Comeque residente sa Resgutan nga dapit sa inisyal nga imbestigasyon ay ang aksidente susamang nga nagsubay ang payong-payong og pickup paingon sa norte otoril proper nga direksyon naguna matud pa ang payong-payong og nagsunod ang pickup subay sa middle lane sa kalsada apan pag-abot sa maong lugar nabanggan sa sakyanan ang likod nga bahin sa payong-payong og tungod sa kakusog sa impact nalagpot kini paingon sa pikas nga lane samtang ang driver nahagbong og naligsan pa sa sakyanan nga mao hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon pipila sa mga pasahero ang samaron og gidala sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC gidala ang ng lawas sa biktima sa ilang pinoy anan sa barangay si Rawan Turil samtang gikustida na, na sa kapulisan ang driver sa sakyanan og giandam na ang kaso nga iduso batok kaniya in the heart of changing lives kini si Brigada Gibmaing Brigada News Tingkagol gol karon sa prisuhan ang usa ka lalaki nga top most wanted person provincial level sa kasong pagpanglugos sa Dapitan City Zamboanga del Norte. Human gi-issue sa otoridad ang warrant of arrest batok kaniya. i Julius Munding. Tak koordinasyon sa Rapitan City si Police nga sa pwersa sa PNP Composite Team, malapusong nasikop ang usaka top 1 most wanted person provincial level sa kasong pagpanglugos sa barangay Litlit -Lit Silang, Cavite ni Ato na Kalabang Adlao Enero 2, 2024 alas 3.41 sa hapon. Gilang dinakpan nga si John Del, lalaki 23 anyos ulit ang walay trabaho Og residente sa Proconacon, barangay Poblasyon North, Polanco, Sambuanga, Del Norte. Siya ginukup sa bisa sa Warad tungod sa nabuhan Nga criminal, relation to Republic Act 7610, nganakadokit obo sa criminal case number 26240, nga ni honorable Florindo rindo buranti Opay, acting presiding judge artisan judicial region branch 7 Dipolog city, de Polo City, sa Boga de Lote, pinit marso 15, 2023, ng walay plan sa ng ang wang wanted person, gitag ng top 1 most wanted, e wardant sarapitan city police. In the heart of changing lives, si Brigada Julius Munding, Brigada News. sa 85 anyos nga senior citizen patay human matod pa nga matrap sa iyahang nasunog nga panimalay sa Soto Drive, Barangay Divisoria, Zamboanga City. Ibrigada mo Marco Polo Muta. Isang lola na may iniinda sa katawan ang nasawi sa isang sunog na sumiglab sa isang residential area sa Soto Drive, Barangay Divisoria biyernes ng umaga dito sa Zamboanga City. Napag-alaman na natrap sa nasusunog na tahanan ang isang senior citizen na si Chatra Alam 65 anyo edad na sinasabing namamaga ang mga paan nito at hirap sa paglalakad na hindi agad nakalabas sa kanyang tahanan nang maganap ang sunog. Sa pahayag ng kanyang asawa na kinilala bilang kabilang si Luisito Ledesma Francisco ay dakong alas 6 ng umaga nang umalis siya sa bahay ngunit naiwanan nitong nakasindi ang gasera kaya hindi nito naialis ang posibilidad na maaring ito ang maging sanhi na mangyari ang sunog at kumitil ng sariling buhay ng kanyang may bahay. Agad naman narumusponde ang Bureau of Fire Protection Zamboanga dahil mabilis na naabo ang munting tahanan ng mag-asawa na gawa sa light materials at doon tumambad sa kanila ang bangkay ng nasabing biktima. Labis ngayon ang paghihinagpis ni Francisco dahil hindi anya aakalain na sa isang iglab ay binawian ng buhay ang kanyang may bahay dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Hindi na isalba ang ilang mga kagamitan sa loob ng tahanan dahil mabilis na sumiklab ang apoy sa tahanan ng mag-asawa at inaalam na ng otoridad kung magkano ang dalang pinsala ng nasabing sunog. Mula dito sa lungsod ng Zamboanga, ito si Brigada Marco Polomuta in the heart of changing lives. Brigada News. Business One Stop Shop sa Sultan Kudarat, Mi Kada na. Mga mukuha og business permits og prangkisa, kinahanglan una nga mo salmot sa ipahigayon nga tree planting activity, una mahatagan og permit. Ibrigada mo, Ian Alion. Ang kada na ang business one-stop shop sa bayan ng Lebac kung saan bukas na ang kanya-kanya opisina sa pagtanggap ng mga ipoprosesong papeles. Handa na ang Bureau of Fire Protection Lebak, Municipal Environment and Natural Resources Office Lebak, Office of the Municipal Treasurer, Licensing Office, Engineering Office at ilang opisina na may kinalaman sa pagproproseso sa business permit, rangkisa sa motorcad at habal-habal. Ang business one-stop shop o boss na nag simula kahapon sa training center sa Poblasyon 1, Lebak Sultan Kudarat Municipal Compound ay kung saan maaring madali ang kumuha ng business permits at mag-apply para sa prangkisa ang mga nagbabayad ng buwis at interesado sa prangkisa para sa mga magmumotorsiklo at habal-habal na driver. Ito ay isang lugar kung saan maaring maayos ang proseso para sa lokal na negosyo at mga nagmumotorsiklo. Uh, good morning. Nandito po tayo sa business one stop shop ng LGU, di diba? Dito po sa ang venue po natin is municipal building center sa second floor. Nandito po ang mga uh, endorsement officer, uh, sanitary, zoning, engineering, metro, and fire, and also yeah. ang DPI and yeah. ang poblasyon yeah. ng mga yeah. barangay. Uh, yes, pagbibada iyan. Uh, ang office po ng municipal treasurer is still, I, we are accepting payments po sa lahat ng dapat babayaran ng mga mga Mamuhuyan natin, lalong lalo na yung mga businesses, yung business permit. Start na po kami sa pag-cater ng mga mag-renew ng kanilang uh, mga lisensya. Habang simula ngayong araw din, umaarangkada na ang tree planting para sa kukuha ng prangkisa at pagrenew ng business permit para sa taong 2024 batay sa ordinance number no. 7 series of 2023 kung saan ang may-akda nito ay si station manager SBJ Noble. Yan ang report mula dito sa bayan ng Debak, probinsya ng Sultan Kudarat in the heart of changing lives. Ito si Kabrigada Ian Alion, Brigada News. Padayon gihapon ang Brigada Foundation Incorporated sa pagdawat ug hinabang alang adto sa mga kabrigada nato nga nanginahanglan og hinabang. Mamahimo kamong magpadala og cash donation sa Kabrigada Foundation Incorporated Security Bank Account Number 0000378 40172 o galang sa in-kind donations ipadala kini sa Brigada Complex nga nahimutang sa NLSA Road barangay San Isidro, General Santos City. Sa mga gustong mahimong Brigada Volunteer, pwedeng mudangop din hi sa istasyon o magpalista. Mauka na ang naglangkob ng mga balita sulod sa 30 minutos nga nakalap sa atong mga kabrigada gikan sa nagkadaing lugar sa Mindanao. Mga balitang 24 oras nga geronda sa atong mga kabrigada. Sa makausap pa ako sa si brigada, Rona Mohemulta, in the heart of changing lives. Kini ang Brigada Mindanao.